On October 23, 1953, DZAQ Channel 3 went on the air, featuring a garden party at Tony Quirino's home. Attended by no less than the President of the Philippines, the signal was weak and there were a limited number of sets to receive it, but the message it sent out came loud and clear. Television was definitely in business. Let us focus our attention to the transmitter tower. Isang engineering marvel ang matagal ng bahagi ng Quezon City skyline sa loob ng halos 6 na dekada. Nung itinayo ito sa taong 1968, nag-iisang naghari sa Diliman area ang ABS-CBN Broadcast Tower na may orihinal na taas na 365 feet. Katabi ito ng nooy kabubukas pa lang na ABS-CBN Broadcast Center, ang bagong tahanan ng pinagsanib na unang 2 himpilan ng telebisyon sa Pilipinas. Bago nito, nakapwesto ang ABS sa Rojas Boulevard. Ang CBN naman nasa Aduana sa Intramuros, Maynila. Formal na pinasinayaan ang Broadcast Center noong ika-18 ng Disyembre 1968. Gamit nito ang pinakamodernong teknolohiya pang telebisyon at radyo na nagkakahalaga ng 10 milyong piso. Noong panahong iyon, ito na ang tinaguriang pinaka-advanced broadcast facility sa Southeast Asia. Ang tore ng ABS-CBN at ang bagong broadcast center nito sa Bohol Avenue, ang mga simbolo ng pangarap ni ABS-CBN President Eugenio Henny Lopez Jr. na maitatag ang Philippines' largest network. Para kay Henny, ito ang magsisilbing bridges on the air, ang mga tulay sa himpapawid. Ito rin ang naglayong tumupad sa motto ng ABS-CBN sa habang panahon na maging in the service of the Filipino. Magmula noon, naging simbolo na ang ABS-CBN Tower sa malayang pamamahayag ng responsableng paghatid ng tamang impormasyon, ng totoo at napapanahong balita at pag-alay ng aliw sa maraming kapamilya. At ito rin ang naging instrumento para mapagbuklod ang mga Pilipino mula sa mga magkakalayong isla ng bansa. Kasalukuyang kampyon, hawak ng takalan sa loob ng 12 linggo. Thank you very much, ladies and gentlemen, and good evening. It's 12 noon. Welcome to Student Canteen. Bago pa man binuksan ang bagong broadcast center, nangunguna na ang ABS-CBN sa colored TV broadcast sa Pilipinas na sinimulan noong 1966. Sa ABS-CBN din idinaos ang special program na pinamagatang Halalan, ang kauna-unahang marathon election coverage sa telebisyon noong 1967. At bago natapos ang dekada 60, isa pang special coverage ang pinangunahan ng ABS-CBN, ang Man on the Moon na tumutok sa Apollo 11 mission. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Hindi nagtagal, isang panibago at mas mataas na tore ang pumalit sa orihinal
na ABS-CBN Tower. Dumoble ang taas nito na umabot sa 650 feet. Ito ang pinakamataas na tore sa Pilipinas noon. Para mapagdugtong ang Bridges on the Air, sinikap ng ABS-CBN na iparating ang TV signal nito sa buong kapuluan upang sabay-sabay na mapanood sa iba-ibang probinsya ang mga programang ume-ere sa Kalakhang, Maynila. Bumili si Henny ng microwave network noong 1970 at kasunod nito, itinayo ng ABS-CBN ang mga relay stations sa ilang bundok tulad ng Mount Banoy sa Batangas, Mount Canlandog sa Negros at Busay sa Cebu. Nang isagawa ang test run ng relay stations, umabot pa ang ABS-CBN signal hanggang sa Visayas at maging sa Surigao at Iligan sa Mindanao. Nakahanda na sanang pasinayaan ang proyektong ito noong Setyembre 1972, pero naharang ito ng tadhana. And my countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. 23 ng Setyembre taong 1972. Pinasara ng diktadurang Marcos ang ABS-CBN Broadcast Center, kasabay ng pag-agaw sa iba pang media outlets. Si Henny Lopez ikinulong. Sa broadcast complex ng ABS-CBN, inilipat ang mga government media at maging ang mga network na kontrolado ng mga Marcos crony. Isa rito ang KBS, na kalaunay naging RPN9. Continue with this. Sa sumunod na isa't kalahating dekada, sumahim papawid mula sa dating tore ng ABS-CBN ang mga programa ng Channel 2, 4 at 9, kung saan ang balita kontrolado rin ng diktadura. Nagbago muli ang lahat noong 24 ng Pebrero 1986 na mag-people power sa EDSA at binawi ng malayang mamamayan ang broadcast complex. We may have to reach the point where we will employ heavy weapons. Channel 4 is on the air again to serve the people. Sobra na! Tama na! Palitan na! Dito nagsimula ang panibagong yugto ng bansa. Please confirm Mr. Marcos has left this country. Na humantong sa pagsaoli ng ABS-CBN kay Henny. ABS-CBN was the trailblazer. I am confident, therefore, that the network will again make its mark in the industry. At ang pagpapatuloy sa pagtupad sa naudlot niyang pangarap. It's good to be back. Watch us do it again. Sa kasalukuyan, cellphone at iba pang katulad na gadget na kasya sa bag o bulsa ang madali na lang gamitin ninuman para makalikha ng content na mapapanood kahit saan sa mundo. Standby 1. Okay, on 1. Magandang gabi, bayan. Pero bago pa naging karaniwan ang ganitong teknolohiya, kinailangan ang bighating equipment at tore para makapag-broadcast ng mga programa. This is ABS-CBN on nationwide satellite broadcast. Inaalagaan ng mga ito ng mga engineer at technician na may kanya-kanyang toka sa maayos na broadcast operations. Bahagi ng trabaho ng ilan sa kanila, tulad ni Frank Mira, ang umakyat hanggang tuktok ng tore. Ito dapat kayo tinawag. Nagsimulang magtrabaho si Frank sa ABS-CBN sa dulong bahagi ng dekada 80. Ilang taon makalipas ang EDSA Revolution. Noong panahong iyon, kahati pa ng ABS-CBN ang government station PTV sa paggamit ng tore at ang broadcast center compound. This is People's Television for the Olympic Network. Trabaho ko po ay sa repair and maintenance, antenna system, transmitter, radio, TV.
Franklin Mira, 1 PNCR 10316. Pag may problema, inaakyat namin, check namin. Nagkaakyat kaya ako unang-unang beses mga yun. Tanghaling tapat yun Bulaga. Yung inakyat namin kasi hindi na air yung program na yon kasi na off the air. Mula sa baba, iniisa-isa namin yan kasi nakikita sa baba doon sa may system niya, may problema sa taas. Kami dumaan dito sa hagdanan. Diyan kami sa mga kolong na yan. Iniisa-isa namin yung transmission line na sinasabi, dadaanan ng TV, RF, tinatawag na radio frequency. Wala, natapos ang program, hindi na ire. Tagal na tao, buong maghapon natin, naabot kami doon. Yung kagamitan na naiwan para sa ABS-CBN, napaglumaan na. Kinailangan itong palitan ng mas moderno at malakas na equipment. Inyong mapapanood for 50,000 watts of pure solid-state television power. Habang pinalalakas din ang mga programa na nagpamalas sa kakayahan at kapangyarihan ng ABS-CBN sa broadcasting. This is ABS-CBN. You're on Channel 2, DWWX-TV in Metro Manila, the Star Network. Yung torya muna, yung structure, di ba? Yung structure na mahawak dun sa antena. Dun sa pinakatuktok, kung makikita nyo, yung parang triangle doon. Tawag namin doon mga dipole. Yun yung channel 2 antenna. Yung nasa tuktok pa nun, nandun yung DTT antenna, nakapatok. Ito yung transmitter building dedicated kay Kapitan Henny Lopez. No? For itong transmitter building na to, nandito yung transmitter building. Nandito yung transmitter sa building na to. Ngayon, ino-occupy na ng custodian. Pero bago ito, nandun sa kabila, doon sa may part ng asset, nabutan ko yung unang transmitter doon. I think 1993-94, linipat dito. Then, nilipat ulit nila rito. Ito na yung bagong building. So, pangatlong lugar na to. So, ito na yung channel 2 transmitter. So, ito yung ginagamit ng channel 2. Paglipat sa kabila, ito na yung inoperate. Marami mga tubo pero itong parte ito na lang, dyan sa switch na yan, yung kanina sinabi kong mga black na kable na RF cable, nakadugtong dyan, yung item doon. So yung nakadugtong na itim na yun yung pumunta sa antena. Ang kakayahan na ito ang pinuntirya ng mga rebelding sundalo na nagtangkang patalsikin si Pangulong Cory Aquino. Shortly after we left, the rebel forces moved in and successfully occupied the complex without firing another shot. 28 ng Agosto, 1987. Kinubkob ng Reform the Armed Forces Movement o RAM ang compound. Their assault was messy, especially in the studios of our radio station BJMN. It took them about an hour, 1 fatality and 2 wounded to retake the media complex. Pero hindi nila nagamit ang istasyon para ipalabas ang kanilang propaganda, gaya ng ginawa nila sa Channel 13 sa Broadcast City at iba pang broadcast facility na sinakop nila. But somehow, the engineering team made sure that hindi sila makatransmit ng signal nila. They removed the exciter. No? The exciter is an essential part of the transmitter that enables a broadcast station to transmit signals. May ginagawa kami na parang bypass switch para kung kahit technician, pag hindi namin sinabi, hindi na alam kung saan, paano dating i-on lang to
Muli nilang tinangka na gawin ito nang nagkasa ang RAM ng mas marahas at malawak na kudeta noong Desyembre 1989. Subalit hindi nagtagal, isinuko ng mga rebelde ang Broadcast Center. Bumalik sa ere ang ABS-CBN upang maghatid ng update sa tangkang kudeta. Inilabas namin ang lahat ng gamit, editing machines, cameras. We camped out at the house of then news head Angelo Castro Jr. And doon kami natutulog, doon kami nagtatrabaho for like a week. And even after the coup was quelled, hindi pa rin kami kampante na ibalik lahat yung operation dito. Kasi nga, nung mga time na yun talagang medyo delikado. Itong touring ito pinag-agawan. Nandito ako noon when they tried to occupy this station. Kasi when you control information, you control everything, you control government. Yung kudetas, yung revolution, lahat yan na-witness nitong touring ito. Muli, maraming salamat po for making us number one once again. Makalipas ang 2 taon, nanguna muli ang ABS-CBN sa himpapawid. Malaya nga ba? Conforme yan kung anong ibig mo sabihin. Dala ng bagong estilo ng pagbabalita, ang pagbalik ng mga dati na nitong empleyado, at ang pagpasok ng mga sikat na artista at programa noong panahong iyon. Dito na muling binuhay ang pangarap ni Henny. Na maitulay ang iba-ibang bahagi ng Republika. Binuksan muli ang mga ABS-CBN Provincial Station. Nagsimula ito sa Cebu noong 29 ng Agosto 1988. Kasabay ang pagsasahimpapawid ng TV Patrol Cebu, ang kauna-unahang regional version ng nangungunang national newscast. Patuloy naman ang pagtayo ng relay stations sa iba pang bahagi ng Pilipinas. Nung wala pang satellite, ang hirap gawin nun. Pero ginawa ng ABS-CBN. And imagine, every tower na tinayo ng ABS-CBN sa tuktok ng bundok, may bantay yun. May generator yun. Dinadala nyo ng diesel. Yung ibang tower were so remote na yung diesel na dinadala doon, nakasakay sa kalabaw. Naakyat sa bundok. No one else had that network. No one. From the start up to now. It was only ABS-CBN that had the infrastructure to send a signal, terrestrial signal. ABS-CBN lang ang nag-invest doon. Hanggang sa gumamit na rin ng ABS-CBN ng satellite technology para mas madali pang maitatag ang bridges on the air. Unang nagamit ang live satellite broadcast para sa balitaan at primetime shows noong Disyembre 1988. Simulcast nationwide on the ABS-CBN Satellite Star. Sa wakas, sabay-sabay napanood sa buong bansa ang mga programang ipinapalabas sa Maynila at hindi na hinihintay pa na makarating ang mga tape nito. Prior to martial law, I used to feel that profits was important. It is important in the sense that you need profits to be able to grow. But it is not number one in my priority. Number one in my priority is to go into a business so that you can serve the public. Hindi lang pagbato ng signal o transmission ang silbi ng tore ng ABS-CBN. Kaya rin itong tanggapin ang audio, video at iba pang komunikasyon mula sa labas ng studios. I started as a radio patrol technician. Kasi ako nagme-maintain ng mga relay. Kailangan lahat ng mga reporters maka-trigger ng ng signal para pag during reporting may tatransmit sila sa DCMM. Director Ray Punong Bayan. Good morning, Director. Morning, Jay. Opo, kaya po kami napatawag sapagkat meron kayong naunang babala, no? Yung sa broadcast kasi walang paisi-isi. Kailangan talaga galaw ka kaagad. Hindi pwedeng mamaya na. Because of its location, yung height niya, kumbaga naging repeater siya para
maging posible yung mga live points natin. No? Kasi after na lang tayo nagkaroon ng satellite, I think normally lahat microwave yan eh. Naka-face yan kung saan, let's say, Batangas. And then sa Batangas, may makikita ka rin na naka-face naman ng QC. So those are microwave antennas. And then, doon sa gitna, yun yung ginagamit natin sa remote pickups. Ang tawag doon remote pickups, yung mga live. Mano-mano yan. Akyat kami, may lubid kaming dala. Tali namin doon sa second deck na yon. Tapos hihilahin namin yan. Dalawa kami yan. Partner lagi yan. Tapos isisit up namin yan. Isa-isa yun. Kunwari, tripod, isa. Eh kung yung coverage mo ay tatlong tripod din yun na malalaki. Sisit up mo dyan. Pagkatapos naman nun ngayon, ibababa mo siya. Sports ka, full show talaga, production, lalabas si production. Akit ka pa rin. Kasi full show yun, hindi pwede yung repair-repeater mo. Dalawang microwave na yung isisitap mo, may backup kasi yun. Patuloy pa rin po ang rescue operation sa gumuhong dalawang... Mas naging kapaki-pakinabang ito sa balitaan. Jun Del Rosario, ABS-CBN News. Dati-dati ibinabiyahe pa sa eroplano o bus ang mga coverage tape mula sa malalayong lugar. Ay baka mahina pa at mas may malakas pa dito mga lahar o mud flow. Pero dahil sa microwave at iba pang mas bagong teknolohiya noong dekada 90, mas bumilis pa ang pagpapadala at pag-ere ng mga materyales sa pagbabalita. At kung kaya ng signal, naihahatid pa ito mismo ng live. Binaba na ng Pag-asa yung storm signal sa Viraca, Tanduanes kung saan unang naglandfall ang bagyong Rosing. Manatili sa kanilang kinalalagyan kung nasan man sila sapagkat kahit paglakad lamang po ay delikado na. Pebrero 1993, kasunod ng mapanganib na pagputok sa albay ng Bulkang Mayon na ikinamatay ng mahigit 70 tao. Magandang gabi, Noli, at live via satellite po tayo ngayon dito sa Legazpi City at narito... Isinagawa ng ABS-CBN News ang kauna-unahang live report via satellite sa Pilipinas. Hiniram namin yung satellite dish ng Sky Cable. Pumunta kami ng Legazpi, siguro mga 25 kami. Nag-set up kami ng dish sa bubong ng isang Abaca factory that I rented. And we stayed there, bumili kami ng mga folding bed para tulugan namin. Doon kami naliligo. Mga 3 weeks kami doon. Dahil yung eruption tuloy-tuloy. Maliit lang yung kwarto. So si Jean masyado malapit. Hindi makafocus yung camera. May LED sa labas ng bintana. Sabi ko, Jean, lumabas ka sa bintana. Lumabas siya. Nakafocus yung camera. So si Jean, tinali namin na Abaca sa pantalon niya. Papunta sa bintana para hindi siya mahulog kasi nakatalikod siya dun sa palalaglagan niya. Kalaunan, isa-isang nilagyan ng satellite uplink ang mga ABS-CBN regional station. Si Jing Magsaysay pa mismo ang nagmaneho mula Maynila para ihatid ang satellite dish na gagamitin sa ABS-CBN Davao. Hindi nagtagal, nabuo ang kakayahan ng Regional Network News Gathering para maunang makapagbalita na hindi na hinihintay pa na makarating ang news team mula sa Maynila. Ito rin ang naging panimula ng kauna-unahang news channel sa Pilipinas, ang Sarimanok News Network na naging the ABS-CBN News Channel o ANC. Namuhuna ng ABS-CBN sa mga sasakyan na makakatransmit ng audio at video. Si Ina at si Amanda. Kabilang dito ang mga ENG o Electronic News Gathering Vans. Nakakabit dito ang matataas na antena na kayang mag-connect sa receiver ng tore ng ABS-CBN. Meron din itong mobile news studio setup na nakakapag-edit ng video at nakakapag-live remote broadcast. ABS-CBN Sky Patrol nga ay lumilipad po Nagamit din para live na makapag-broadcast sa Himpapawid ang Sky Patrol Helicopter. Meron itong sariling microwave transmitter at camera na parehong napapagalaw. Bago pa man nauso ang drone,
Ito ang paraan para makakuha ng aerial video sa Kamaynilaan hanggang sa North Luzon at sa Visayas. Imamanwal namin hanapin si Sky Patrol. So dapat ikaw si Sky Patrol na duty, kabisado mo ano itsura ni tower. Kung pag-angat mo ng kahit malayo ka, alam mo na kung nasan si ABS-CBN Tower. So pag dito ka sa tower, alam mo rin kung nasan si Sky Patrol. Pag sinabing nasa Pasig ako, itutuno mo ng manual yon. Para kayong nagbabarilan ng dalawa eh. Babariling kita, babariling ko. Parang ganyan ang namin eh. Nagkakantsawang kami din sa air. Pre, babarilin na kita. Okay, sige, go. Ilang dekada pa bago mauso ang pinaliit at mas pinadaling setup para makapagbalita agad-agad kahit saan. We should credit ABS-CBN and its owners for always trying to look for the most modern technology to help us, kami yung mga journalists on the ground. And I remember Kapitan telling me, whatever you need, we will provide. So, andyan, may helicopter na pinapadala, genset, para lang magawa namin yung trabaho namin in the most efficient manner. Kasi naniniwala siya, importante yung mga nangyayari. It's shaping our nation. Pero hindi lang equipment ang susi para sa matagumpay na coverage. Madalas din na kinailangan ng diskarte at lakas ng loob. Isa na riyan ang pagsumikap ng ABS-CBN News Team sa pag-cover ng live sa pagbisita ni Pope John Paul II sa Pilipinas para sa 1995 World Youth Day. Kumakaway ngayon siya sa libo-libong mga mamamayan. Sa kapagpasok pa kami ng first ever manpack, yung live na camera na may microwave, portable microwave sa likod. So, na-live namin din yung pagbaba ni Pope, paglabas sa airplane, pagbaba niya na hagdanan. From the airport to Rojas Boulevard to the Papal Nuncio and Taft Avenue. Sa harapan naman ay half body niya. That's right. Ayun. There was one live point na yung view namin, tinakpan ng plywood ng isang TV station para hindi makakita yung mga camera natin. Pero nagawa namin ng paraan. Nanginginig ako, Mel, sa nakikita ko. Nakakaluha ng mga kita ko. Ang saan ko, Papa? Sinasabi po nila na kakaibang damdamin ang madarama mo. Lahat ng dadaanan doon, nag-rent si ABS kay Meralco ng snorkel. Yung may lagayan nung may basket. Sisitapan namin ng microwave yun, may basket yun. So kunwari, naandun ka sa dadaanan nun, hindi makita ito, si tower, maghanap si ABS ng building na ganito kataas, lalagay kami ng repeater. Halos maghapon, magdabag. Ilang araw kami nag-set up doon kasi ilan lang naman kasi kami noon, yung time na yun. Yung ambulansya, marami. We had a more extensive and more comprehensive coverage even if people tried to prevent us from covering that event. Wala pa ito, dito kami nagtatali ng microwave ito. Para matiyak na makukuha ang pinadadalang remote coverage, kailangang may umakyat sa tore at manatili doon sa taas hanggat kailangan. Kesa bumaba ka, diyan ka na lang mag-stay. So, ilang oras na nandyan, dala-dala mo na pagkain. Masaya pero parang malungkot doon eh, wala kang kausap kung ikaw lang mag-isa. So, aliwin mo lang sarili mo sa hangin, sa mga ibon na dumadapo, ganyan. I think it's the highest na naakyat ko compared to several towers natin. Hindi alam ng tao. Pag nasa taas ka, sobrang lakas ng hangin. May mga times na pati yung sarili mong balas, magdududa ka na. Although hindi ka naman na pero kakapit ka. Like, hindi lang kailangan malakas ka, pati baga mo, malakas. Yun talaga, umuulan. Wala kang magagawa, akyat ka. Pag naandun ka naman na sa taas, ayos na. Problema mo na pababa. Kasi umuulan, di ba, madulas. Yung mga dito mo, mabigat yun, masakit. So, mahirap siya. Ano ginagawa mo? Wala, iyak ka. Wala ka magagawa, iyak ka na lang. Ganun.
Ito yung ano na elevator, mismong elevator. Ito. Dito yun. Yan. Yung elevator dati, dito Yan. yun. Mahirap ng time kasi ito sa lahat ng tower dito sa Pilipinas or sa Metro Manila, ito yung may elevator na tumitigil sa gitna. Mula rin na-stuck siya, medyo malapit doon sa taas. Doon ka umakyat. Akyat sa taas. Sa mismong release niya, doon ka umakyat. Kung yari naman, na-stuck ka naman dito sa malapit naman na dito sa may pababa na, diyan ka bumaba rin sa release din. Kapag naman may aberya sa beacon light sa tuktok ng tore, mas mataas pa ang kailangang akyatin. Yung ilaw kasi part kasi ng regulation ng government yun na kailangan mo may tower light ka para sa mga helicopters, aeroplano, parang ano, para maiwasan nila. One time nga, nagkaroon ng problema yung tower light ng EBS dito. So, wala yung mga riggers namin. So, ako na lang umakyat, dala ko yung yung malaking bulb. Hindi ka basta-basta mag-akyat sa tower na hindi ka prepared. Isang pagkakamali mo lang dun, yun na yung last mo na pagkakamali. Siya yung pinaka-sentro ni ABS-CBN during that time. Hindi ko alam kung tamang term yung puso. Kumbaga sa kanya pumapasok, then siya lumalabas din yung di ba? So, during that time, Nagbunga ang matinding investment ng ABS-CBN sa kagamitang pang-news gathering, pagsapit ng marathon halalan coverage. Naramdaman ito sa mga makasaysayang okasyon, mga pang-internasyonal na pagtitipon sa Pilipinas, at mga panahong tila naging sentro ng universe ang bansa. Sa pagsalubong ng Pilipinas sa bagong milenyo, hitik na hitik ang ABS-CBN News sa live reports mula sa iba-ibang sulok ng kapuluan. Mula sa huling paglubog ng araw sa taong 1999 hanggang sa malalaking selebrasyon sa pagpasok ng taong 2000. Hindi na nasilayan ni Henny ang panibagong bihis ng kanyang kumpanya. Pumanaw siya noong Hunyo 1999. Pero sa mga huling taon ng kanyang buhay, nasaksihan pa niya ang pagtawid palabas ng Pilipinas ng Bridges on the Air sa pamamagitan ng paglunsad ng The Filipino Channel noong 1994. Pinagbuklod nito ang mga overseas Filipino sa kanilang pinanggalingang bayan. Pinalawak nito ang misyon ng ABS-CBN. It took a lot of resources and investment and commitment from the management of ABS-CBN to really pursue that. Kasi ang goal, ang mission noon is to provide public service, to be in the service, and to be in the service meant that you must reach Filipino viewers from all over the country. And later on, of course, that even expanded to Filipinos all over the world. The no votes have it. Sa paggulong ng kasaysayan, Marami nagtatanong kung ano na ang nangyari sa diwa ng EDSA. sila ang naging mata ng bayan. Nalantad sa peligro, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa krisis sa ibang bansa. Pag-iikuan mo yung mga kapatid mo, lalo na yung maliliit. Sana Para sa mga nagtatrabaho sa likod ng bawat balita o palabas sa ABS-CBN, tangan nila ang mabigat na responsibilidad sa pagbuo at pag-broadcast nito. Talagang yung accountability, may editorial team na nag-check, may editor ka talaga, how you do the script. Marami kang pinagdadaanan, all sides to the story should be, kailangan makuha mo para maging fair ka, balance ang presentation mo ng views. Ang tower, it symbolizes a different era of broadcasting. Isang palabas lang at a time. What that meant was, para makalabas ka sa tower ng ABS-CBN, you had to be a popular show, or in the news, yung story mo dapat malaki. So kami mga reporter, every day,
may competition kami kung sino headline. Pag siya ang headline, yun yung una story, di ba? So as a journalist, you have to earn your place in the stream of information. Sa entertainment naman, you have to earn your place. Dapat yung programa mo kumikita, popular, pinapanood ng tao. So, pag mahina yung programa mo, you lose your place in that steady stream. So, it is an honor to be part of that stream of information and entertainment every day. Game ka na ba? Sa pagpasok ng bagong siklo, game ang ABS-CBN na sumuong sa larangan ng mas malawak pa kesa sa free TV. Mula sa mobile phones hanggang sa niche content sa cable at iba pang consumer media, hanggang sa internet na pinasok noong 1996 pa lang gamit ang ABS-CBN.com. Naging home away from home para sa mga OFW ang TFC, The Filipino Channel. Naging household name din ito maging sa loob ng Pilipinas. Bukod sa cable satellite service nito, pinasok din ng TFC ang Internet Protocol TV o IPTV at ang on-demand video para sa mga kababayan natin na hindi kayang sabayan ang paglabas ng mga programa. Mga version 1.0 pa lang ang mga platform na ito na mas lalaki pa ang papel sa susunod na 2 dekada. Lagi kong sasabi sa'yo, gusto kita. Masama ba kung... Pero kung malalaking cultural moment sa pag-uusapan, wala pa ring makakatalo noon sa telebisyon. Dito natunghayan at pinag-usapan ang mga kinagiliwan at nauso. At ito, ang Pinoy Big Brother! Tayo'y mag-oto-oto! Oto-oto! At mga tagumpay ng mga Pinoy. Nilakasan ng Channel 2 ang signal nito para malampasan ang signal interference na dulot ng dumaraming istruktura sa mga syudad. Sinimulan ang pag-retrofit o pagpapatibay sa tore na mag-40 dekada nang nakatayo. Sinabayan ni Henry Omaga Diaz ang matinding karanasan ng mga umakyat sa tore para sa isinagawang retrofitting. Ganito kasimple para sa kanila itong trabaho nito. Pero ako, first time na nakakyat din sa tore na hindi gumagamit ng elevator, nako, lulang-lula na ako. Ngunit kasabay ng proyektong ito, may umusbong na panibagong hamon sa ABS-CBN. I never said that I love you. Kahit mahirap, unti-unting nakahanap muli ng puwang ang ABS-CBN para makapagkwento at makapagbalita Sa ilalim ng nag-iisa nating bandila. sa mas marami pang kapamilya. Noong 2009, napamahal sa bayan ng isang bata at ang espesyal niyang kaibigan. Yes, bro! Amen! At napaawit ang lahat sa pagbabalik ng kulay ng Pasko. Hindi bumitaw ang telebisyon sa dumating pang mga hamon sa Pilipinas, gaya ng pinakamalagim na kaso ng karahasan sa politika at press freedom, ang pagpanaw ng isang huwaran ng demokrasya, ang kauna-unahang computerized national election sa bansa na siya namang nag-udyok sa mga TV network na magpakitang gilas sa paggamit ng makabagong broadcast graphics. Hindi binitawan ang drama ng madugong hostage-taking ng isang dating pulis sa tourist bus sa Luneta, isang coverage na nagdulot ng maraming aral para sa mga broadcaster. Tinupad ng TV ang pagiging tulay tuwing kalamidad sa pagitan ng mga apektadong sibilyan at sa mga taga-gobyerno. Maging kung kabilang sa mga sinalanta ang mga mismong nagdadala ng balita. Ang mga video na inilabas ay nag-udyok sa mga mabubuting loob na tumulong. Nang matapos ang retrofitting sa tore ng ABS-CBN, umabot na ito sa kasalukuyang taas na 720 feet o mahigit 200 metro at meron na ring
bagong teknolohiya na ikinabit dito. Hindi na lang ito paalala ng nakaraan, kundi simbolo ng hinaharap. 2007 pa lang nang sinubukan na ng ABS-CBN ang Digital Terrestrial Television o DTT. 7 taon itong pinaghandaan, kasabay ng pagtayo ng bagong antena at pamamahagi ng test devices. Pero that's what I observed sa ABS parang new technologies, yun ang naisip ko lagi. Mauna si ABS dyan, mauna si ABS dyan, mauna si ABS. And nakikita ko naman, nauna siya. Nauna talaga siya. So from the start until before nung shutdown, non-stop, puro improvements, puro new, it's improvement, expansions. 2010, inilunsad ang I Want TV para sa catch-up at on-demand viewing. If you look at the history of media companies around the world, the ones that win are the ones that take big bets. And it's not for people that don't have the ability to think outside the box. Tinutukan ng ABS-CBN ang pagbabantay sa kapalaran ng bansa hanggang sa pagtatapos ng dekada. Yung kapalaran naman mismo ng mga programang ibinabato mula sa tore ang nalagay sa pingit ng alanganin. Nakaambang mag-expire ang ABS-CBN broadcast franchise. Ilang ulit na nagbanta si nooy Pangulong Rodrigo Duterte na hindi niya pahihintulutan na ma-renew ito. Ganun pa man, marami ang umasa na walang magiging balakid sa pagpapatuloy ng broadcast ng ABS-CBN. Lahat ng umasa nito nabigo. Walang puspusan na paglabas ng balita ng ABS-CBN sa mga konkretong kalagayan ng ating mga kababayan. Sa community quarantine, dalan sa COVID-19. Ang mahigpit na ipatutupad ang social distancing measures. Okay na yung segue na to, no? Segue natin. And we have this just in. The Philippine National Telecommunications Commission is ordering ABS-CBN, its radio stations DZMM and MOR to stop broadcasting operations. Hindi po binigay ng National Telecommunications Commission ang lisensya para sa patuloy na paglilingkod ng ABS-CBN. Nung sinabing magpapatay na tayo, we were there. MOR 101.9 for life is now signing off. Maraming salamat po. Maraming salamat, kapamilya. Hanggang sa muling pagkikita. Isa pong karangalan na maging tagapaglahad ng inyong mga kwento at tagabantay sa mga nasa kapangyarihan. Hindi man na-renew ang aming prangkisa at pinatitigil ang ating broadcast, nangangako kami sa inyo, hindi kami mananahimik sa pag-ataking ito sa ating demokrasya at sa malayang pamamahayag. Hanggang sa muli, kapamilya. Nandun ako sa likod lang nung glass pinapanood ko. So, nung plinay na yung sign of spirit. Engineer Bernardo M. Acosta, PECE number 864. Siyempre, nung pinalabas yun, medyo nalungkot. This is ABS-CBN Corporation, Channel 2, in the service of the Filipino. Now signing off. Wala na rin to. Ito yung Channel 2 na konsul. Ito yung nagbibigay ng signal na sa TV. No, ito yung sinat-down. Ayan natin yung mga schedule nila. So hindi na ito nabura since Wala, 2020? Hindi. Wala na nga. Yan, wala na kasi Jumuti rito. We were really so deflated and parang ang pakiramdam mo noon ay wala nang pag-asa eh. Parang talaga bang ito hanggang dito na lang ba talaga
ang serbisyo ng ABS-CBN. Parang ganun yung pumapasok sa isip ko. And I looked at the tower at that time with the feeling that, oh no, it's what will we use it for now? How do we survive this? How are we going to recover from this? And probably the tower gave me some inspiration, some idea that in the future, it will all come to pass and makakabawi ang ABS-CBN, makaka-recover uli ang ABS-CBN because it just refuses to die. Tahimik at bakante na ang mga opisina sa ABS-CBN dahil sa retrenchment ng kumpanya. August 31 ang huling araw ng libo-libong empleyado. At sa araw na ito, marami ang bumalik lang para magpaalam. So karamihan ng mga boys dito, tower at saka, kasi yun yung hawak ko deployment ng SNG at saka microwave, so kasama itong tower. Lahat ng mga boys, 2 lang kami natira ni Randy. Nakakalungkot na pinagsamahan ng for how many years nagkalat-kalat kami. Iwalay na. Para sa lahat na sumuporta sa TV Patrol Central Visayas, daghang salamat sa inyong tanan, kapamilya. Kung hindi dahil po sa inyo, hindi po namin magagawa ang trabahong ito. Dakala salamat po, kapamilya. Papasalamat ako sa mga kwento at aral na natututunan ko araw-araw. Sagod po sa masunod na pag-iribanan. Diyos mabalos. Taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Proud kapamilya! Umaasa kami na hindi rin magtatagal at muli tayong magkakasama-sama. Tumahimik ang tore nang ipasara ang mahigit 50 istasyon ng telebisyon at radyo ng ABS-CBN sa buong bansa. Nawala ng trabaho ang nasa 5,000 tauhan ng network. Limitado man ang puwersang naiwan sa kumpanya, nagpatuloy pa rin ito sa paghatid ng mga kwento gamit ang ibang paraan. Nag-evolve na, di ba? Nandiyan na yung OTT, nandiyan na yung iWAT, nandiyan na yung mga mobile uplink or live view na ginagamit ninyo, di ba? So, nakakapag-live na kayo anywhere, di ba? So, nag-evolve na rin yung teknolohiya. Pinatay man siya, we found other ways to go around doing, especially what the news and current affairs doing. Magaling din. It was not that easy for a broadcast-centric organization to adjust and transform itself into a digital-first organization. We tried to make sure our people learned about all these new platforms. Dumami rin ang training natin. Nakahanap ang kapamilya programs ng ibang matutuluyan sa telebisyon sa mga dating karibal na channel. Kapamilya, ka-A2C, ka-Ultimate mga kapuso. Nitong 2026, nakabalik pa sa dating channel na binansagang ABS-CBN sa All TV 2. Subalit, hindi pa pala dito magtatapos ang pagbabago. ABS-CBN Corporation and Ayala Land have signed the deeds of absolute sale for the purchase of a portion of the Lopez-led firm's property in Quezon City. The 6 billion peso sale covers 30,000 square meters out of the total 44,027 square meter property. ABS-CBN operations, including offices and production facilities, will be consolidated in the remaining 1.4 hectare of the property to be retained by the company. Ready na po! Smile lang po tayo sa drone! July 9, 2025, o 5 taon matapos ipagkait ng Kongreso ang panibagong prangkisa ng ABS-CBN, muling napuno ang bahaging ito ng ABS-CBN compound. Isang pambihirang okasyon na posibleng hindi na mauulit pa sa kaparehong lugar. You know, we treasure this building, this tower, because of all the memories and emotions that they symbolize. But memories are not held by things. They are carried by people. Letting go of the Millennium Tower, the main building, and the physical structures that symbolize ABS-CBN is undeniably heartbreaking. However,
By embracing this change, we pave the way for the future, where our reach extends beyond the limits of a broadcast transmitter. It's tempting to think that with everything that happened to us, nothing is truly forever. But that's not true. We all know Kapamilya is forever. ABS, now and forever! Mula nang mabalita ang mamamaalam na ang makasaysayang bahagi ng compound, mistulang naging parola ang ABS-CBN Millennium Tower. Nagtungo dito ang mga kapamilya na naging bahagi ng kumpanya sa mga nakalipas na dekada. Muli silang nagpalitrato, dala ang mga alaala, pasasalamat at hangad na makapiling muli ang naging pangalawang tahanan. I can't imagine it not being there, even if we know that it's probably not going to last forever. But it's a symbol more than anything. It's a symbol of ABS-CBN's resilience. It's a symbol of public service, the mission and the vision of our founder, Henny Lopez. It can be converted into, Wi-Fi signals na lang and all that. But I think yung spirit na dumaan dyan will live on forever. Kasi it built us who we are now and what we are now as a nation and as individuals. Kasama nila ang mga engineer at technician tulad nina Randy at Benedict na naging kakabit ng tore ang kanilang karera. Para sa kanila, walang paalam ang sasapat sa toreng hindi na nila muling maaakyat. Hindi talaga! Maalog talaga eh! Hindi na! Maalog talaga siya! Wala, hindi kaya. Tumuloy ka! Maalog yung pangatlo! Huwag ka na tumuloy! Para ayoko magpaalam. Parang ayoko magpaalam. Pero ando pa rin yung ugali ko. Alam ko naman walang mangyayari. Alam ko naman pero tinitingnan ko pa rin siya. Never pumasok sa isip ko na there will come a time na mawawala siya. Diyan nanggagaling yung paano mo pinundar yung pamilya mo. Siguro kung wala to, wala rin ako siguro. Kaya hindi mo talaga makalimutan na naging malaking contribution ng tower ng ABS-CBN sa kung nasaan ako ngayon. It represents responsibility, accountability, and freedom as well, no, to be able to say kung what we think is important to the nation. So, the tower is a witness talaga sa mga nangyaring mga kaganapan dito sa ating bansa as it tried to understand itself, and it is still trying to understand itself. Yun yung naging tulay namin para sa totoong pamamahayag at yung dapat paniwalaan ng bawat Pilipino, lalo na sa mundo ngayon na hindi mo alam kung nakakakuha ka ng tama o maling impormasyon. Si Tower, ito na yung kapartner mo siya. Akitin mo siya, para baby mo na siya eh. Mahirap yung malungkot. Halos 35 years kasama. Kaya makikita mo na lang, mawala na yung tuk-tuk na yun. Good luck na lang, ika. Babay na sa partner ko. To the thousands who work for ABS-CBN and the millions who watched its programs, the tower means something more. It's a symbol of what is possible. Siya talagang naghatid talaga sa bahay-bahay ng mga balita or palabas
Yan yung legacy niya. Pero masaya pa rin. Bakit? Kasi hindi naman nawawala yung ABS eh. The tower may be gone. Who knows? Maybe it will stand the test of time. But what's important is ABS-CBN is still here. And I believe that it will be here for far longer than we are going to be here. That's what I think of ABS-CBN. It's eternal, it's enduring, and it will rise again. Whatever we do, and wherever we go, we shall always be faithful to our commitment of being in the service of the Filipino. Ngunit patuloy ang pangarap, ang misyon ng ABS-CBN. Mag-iba man ang tulay, mananatili pa ring gabay at inspirasyon ang tore na naging simbolo nito.